A day in my life as a work-from-home night shift recruiter. Hello, mabuhay! Good morning mga kadingba! This is Miss Hard and welcome to my work-from-home serye mini vlog. Kamusta ang buhay-buhay mga kadingba? Panibagong araw, panibagong laban! Siyempre, wag natin kalimutan magkape, kahit 3-in-1 lang yan. Pero as a coffee lover, malay nyo, i-upgrade din natin ang coffee station na Miss Hard. Siyempre, tapusin muna natin ang project ni Miss Hard, ang offline makeover ng Workstation. Siyempre, kailangan natin pagandahin ang work area ni Miss Hard. Kaya pa konti-konti, nag-upgrade tayo ng mga work from home essentials. Kaya ito, samahan nyo ako mag-unbox. So, ayan na nga. Ayan na ang parcel. Buksan na natin. So, ayan na nga. Dagdag work from home essentials sa Workstation ni Miss Hard. So, nakabili tayo ng mouse sa online. Saka yung headphone stand. So, paraw silang may RGV. So, umiilaw sila para may pa-Christmas light tayo. Charis. Ewan ko ba, nahilig ako sa may pailaw-ilaw. Ewan ko lang, maganda lang tingnan, nakaka-relax. Feeling ko nasa galaxy ako, charis. Kaya asahan nyo na marami talagang pailaw sa Workstation ni Miss Hard. Gusto ko yon, di ba? Gusto mo yon? Gusto ko yon! At syempre, team puti tayo, team kahoy, di ba? Nakagandahan ako sa puti kasi malinis tingnan. Perfect! So, ayan nga yung wireless na mouse. Napakaganda. Diba? Para siyang, yung design niya parang may pagka-AI na something na alien, hindi ko masabi. Pati yun, no, yung headphone stand. O, diba? Perfect! May transparent na, na pailaw na hindi ko masabi, na bongga. Perfect! Ano daw? Hindi ko na maintindihan yung sarili ko. So, ayan, nakapatong na yung headphone ko dun sa stand, diba? May port din yung sa ilalim yung headphone stand. Oh, perfect! May pa-transition, may pailaw. O, diba, sabi ko na sa'yo, more pailaw. Happy birthday. Merry Christmas, mga kadingba. Perfect! So, yun na nga. So, gagamitin na natin mamaya yan. So, makikita nyo siya mamaya pag nag-work na si Miss Hard. So, perfect. So, motivated and inspired nyo naman si Miss Hard. Kaya, mag-iipon tayo ulit para may ma-unbox tayo ulit. May pandagdag sa work from home. Essential ni Miss Hard. Abangan nyo yun, guys. Okay? So, ayun na nga. For today's video, busy-busy na naman si Miss Hard. Nag-start na tayong mag-work. So, ayan, checking out the emails tayo, mga trackers, updates, and etc. Kung ano man mga ma-check natin, pati chismis, charis. Siyempre, before prep call, i-check muna natin yung audio natin sa kanyang camera. Siyempre, kung maganda tayo sa camera, di ba? Perfect. At nag-start na nga ako mag-prep call ng candidate before yung client interview niya. So, syempre, kailangan natin siyang bigyan ng tips and etc. Para syempre naman, baka ma-hard siya, diba? Perfect! At ayun na nga, nag-start na ang client interview. Ayun, kinausap natin si client or yung interviewers. Tapos yun, pinapasok na natin si candidate para mag-start na yung actual interview. So, good luck sa kanya. Perfect! So, ayun na nga, nag-assist at nag-facilitate lang si Miss Hard hanggang matapos yung client interview. So, ayun na nga, end of shift na ni Miss Hard. Nakaraos na naman tayo ng isang araw. Kung may request kayo kay Miss Hard na new content, just drop it on the comment box section. Anything about work from home, workstation, work from home essentials, recruitment, and etc. At kung umabot ka sa part ng video na ito, paki-comment naman kung taga saan ka para malaman ko kung saan umabot ang video na ito. That's all for now, mga kadingba. Follow for more. Hanggang sa muli, paalam mula kay Miss Hard.